ayos na mga bills, community bills namin na itasabit nga kasi July 4 ba kaya? July 4, sir. July 4 kasi yung binigay sa amin na schedule for submission by the Senate Secretary. July 4 daw yung akin isasubmit. So finally, isasubmit namin ngayon, today. And ayun lang, pabalik-balik lang dito para kasi may mga tao na gustong makipag-meet sa akin, gustong mag-courtesy call. Hindi ko man sila pwedeng i-meet doon sa bahay ko, doon sa nirintahan kong bahay doon sa Cavite. Napakalayo noon. So, dito na lang. Gamitin ko na itong opisina dito para magkita kami. Diba? Para we meet halfway. Halfway. So sir, malaking adjustment po ba on your part na from being a law enforcer, ngayon po kayo isa ng lawmaker, o malaking tulong po na as a former law enforcer, ngayon ay kayo lawmaker, malaking tulong ho yun para sa inyo? Yes, it worked both ways. Malaking adjustment. As I've been with the executive department my whole life. Ngayon lang ako mapunta dito, mapadpad sa legislature. Particularly sa Senate, but instead of considering it as a weakness, ginawa kong strength yan dahil I don't consider that as a threat. It is an opportunity for me to apply what I have learned in law enforcement, which is purely executive in nature, dito sa legislations. Sa tagal ko nang naging pulis, ang dami ko na na-implementang batas at ang dami ko na nakikitang pagkukulang sa batas, na may mga batas na nakikita natin imbes na tumulong sa ating law enforcement para magiging effective and efficient in carrying out its mandate, ang nangyari tuloy panggigipit sa ating kapulisan na halos takot nang gumawa ng mag-implement ng batas dahil masyadong nagiging anti-police yung batas na yan. So yung mga frustrations ko noon bilang isang pulis, itong mga batas na ito, hindi ito dapat. So this is my opportunity to bring it out in the open and make the necessary adjustments, modifications, amendments para naman gaganda yung takbo ng buhay ng ating kapulisan at ng sambayan ng Pilipino. So yun yung part ng mga priority bills na isusulong nyo, sir? Yung mga nakita nyo na ilang mga loopholes o kapalpakan ng batas meron tayo ngayon? Not really. Siguro sa second priority ko dahil it needs a closer look talaga. Kailangan kausapin ko pa yung mga stakeholders para at least close to perfection. Yung batas na yan, pagpasok na wala na masyadong sabihin lang mga basura na batas yan na bills for compliance dahil nga binigyan kayo ng deadline kahit ano-ano na lang yung pagsusubo mo. Ginawa ko baka sa next yung 10 priority bills ko, doon ko lang yung aking mga yung sasabi ko doon isaksak. So, how's your meeting with Senate President Soto last Tuesday? Ano po yung discuss at clear na ba ngayon? Anong committee chairmanship ang hahawakan niyo? Yes, it was not really yung pagplansa para sa party ko. Okay naman sa akin, wala na problema. Ito na lang sa mga konting medyo inaayos dun sa kay Senator Bato. Yun yung inaayos namin. And we have to show our support to our former hugpong senator, si Pula Cayetano, and maganda naman yung kanyang mga kagustuhan. Somehow, kakaroon naman ng magandang ending yung aming meeting. Ang aspect naman, settled naman yun from the very first day yung aking Committee on Public Order and Dangerous Drugs
And I was told also by the Senate President during the meeting that I will be also uh, heading committee on peace, unification, and reconciliation. So, bali dalawang committee yung aking hahawakan as chairman. So sir, sabi niyo naging maganda yung ending ng meeting. Pati dun sa kay Senator Kapihan, naging maayos na rin po kung ano yung committee na mapupunta sa kanya? Well, at least nailabas na yung kanyang side. At nailabas naman ng committee, ng Senate leadership yung side rin nila. Then, hopefully, magaganda yun. At least nag-uusap. So sir, hindi pa na-finalize, hindi pa na-settle yung issue pagdating kay Senator Pia sa committee chairmanship? Not yet. May ayusin pa, baka sabihin ni Piyahan na bakit ikaw nagsasalita tungkol sa problema ko. Hindi mo yung problema, huwag mong pag-usapan yan. Sige lang, basta kayo magkakaroon yan. Maayos rin yan nila, maayos yan. So magkakaroon pa na another round of meeting before the opening of session sa July 22, sir? Maybe. So sir, wala na iba naging agenda yung meeting? Wala na, yun lang. Okay. Mean and then Laila. Mean from Channel 5, sir. TV5. Hi, sir. Good morning. Sir, let's go to you being chairman of the Public Order Committee. May we know anong agenda ninyo? Anong tututukan ninyo bilang chairman po ng Public Order? Because big shoes to fill in galing po kay Senator Lacson yung committee na yan eh. Public order pertaining to law enforcement, yung sa police, BJMP, Bureau of Fire, and dito sa drugs. Problema natin sa drugs, tututukan natin yan. Specific, you want specifics? Yes, sir. May naka-line up ba kayong hearings? Oo. May As early as now? resolution. Wala pa. As I've said, magiging issue na magka-crop up, then we'll take the appropriate action. Pero yung sige na hearing just para mag-ipan lang, para pakita na sa mga tao na nag-hearing siya, I will not do that. Kung may issue, kailangan actionan natin agad. Pero sir, handa kayong mag-conduct ng hearing para i-assess ano na yung status ng war on drugs ng Duterte administration, considering na 3 years na lang meron ng Duterte administration? Well, being the chairman, I have the oversight power over the anti-drug operations sa ating mga anti-drug agencies. So, darating tayo dyan. Sir, before Laila, as former PNP chief, naalala ko, naging campaign promise ni Presidente, 3 to 6 months, i-resolve ho yung problem on drugs. During your term, ba't hindi nagtagumpay na ma-resolve yung illegal drugs, sir? Well, tagumpay is relative. Hindi yan siya objective. Gusto mo magkakaroon tayo ng objective meaning ng tagumpay? Apo. Sabi ko talaga, zero. Yung zero talaga na wala na ang problema kahit konti, malinis na, drug-free na. Yun ang objective mo. Sa akin naman, relatively speaking, as far as I'm concerned, malaki naman ang pagbabago. Malaking kawawalan sa problema ng illegal drug. Malaking binaba. Hindi naman masabi mo na totally failure. Hindi ko na masabi na totally successful. Kaya nga sabi ko relative yung pagtingin natin dyan. Pero sa akin nakikita ko somehow successful tayo. Kasi kung walang naging magandang kalabasan yung ginawa natin war on drugs. Kayo naglalakad kayo sa kalsada. I would like to ask you, can you feel it? Can you feel the love tonight? Can you feel it na talagang may pagbabago as far as peace and order?
dahil sa ating war on drugs. So marami- Siguro, you yourself can answer the question. Sir, So malabo talaga. Sa tingin nyo, suntok sa buwan na maging drug-free ang ating bansa, sir? Well, everybody wants to achieve the most ideal situation that you want to have. Kung pwede, ako nga, yung gusto ko, magiging drug-free ang Pilipinas. Pero, mahirap. Mahirap marating natin, mahirap talaga. At least, we have to satisfy natin sarili natin na at least merong nangyayari. Bumaba ang problema. Hindi na kasing lala kaysa nung bago pumasok yung Duterte administration. So kung ganun gusto mo, relatively speaking, magkumperan tayo. Duterte administration sa previous administration, kung anong sitwasyon ng droga, napakalayo po. Napakalayo ang diferensya. So, ganun po. Alam nyo, we have pinning so much hopes, very high hopes sa presidente natin. Pero alam naman natin, yung presidente is, kung hindi natin tutulungan yan, wala na siya magagawa. Mamatay na sa consummation si presidente. Kung hindi natin tutulungan, imbis na tulungan natin, suportahan natin para ma-achieve natin yung gusto natin na drug-free Philippines, kung magiging obstructionist tayo, lahat na lang kini-question, lahat na lang paninira din. Wala talaga ma-achieve yan, mahirapan. So, may Isa na lang. Sir, follow up lang. Sabi mo ayaw mong basta-basta mag-hearing kasi baka epal-epal lang naman yan. Did you feel nung time na hindi ka pa senador that you were a victim of pa-epal-epal Yes, lang na many times. Many times. Kaya, lessons learned ko, ngayon na ako'y senador na, I will never do that. I will never do that. Yung paiyakin ka sa sama ng loob, dahil nga, porque sila ang senador dito, sila ang may contempt power. Sige ka, pasiga-siga ka dyan, resource person ka lang, ikukontempt kita, yung mga ganon. I will never do that. I will respect resource persons whenever they are invited during hearings. Pero kung sa taga-salbahe, yung resource person, then they have, talagang dapat i-treat them as ganun. Kaya pa ako, hindi pa ako naging salbahe. Masyado mo akong mabait noon nung lahat ng hearing. Hindi man ako naging salbahe. Pero, may tampo ka ba, sir, sa Senado? Meron talaga. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, sipin mo, porque senador ka, gaganunin mo yung tao. Sir, you're referring to... Ayun, ayaw ko na sabihin. Basta, nakakakuan eh. Okay, Laila, and then She, and then Joyce. Sir, going back lang to your earlier statement na maraming batas na nagpapahirap sa police, could you specify po ano ito? Ano yung mga gusto nyong baguhin na batas? Yung Human Security Act. Alam nyo, Human Security Act, dapat kagaya tayo sa ibang mga bansa, yung Homeland Security Act ng US, that they can detain a person suspected to be a terrorist. Pag bumukha pa lang, terorista ka na, detain ka na, without questions asked. Ganun yung ibang bansa. Sa atin dito, napakarami, imbis i-empower mo yung police, ang police pang kakasuhan. Alam nyo, sa amin sa police noon, imbis papailan namin siya ng kaso, yung isang terorista na huli namin, imbis papailan namin siya ng kaso ng violation of the Human Security Act. Natakot ang investigador ko, huwag na sir, plain murder lang ikaso natin dyan. Dahil pag i-invoke natin yung section na yan ng Human Security Act, babalikan pa tayo pang mas mabigat ang parusa sa atin pag tayo kina-counter ng kalaban. Yung mga kalaban yan, naka-back up yan ng mga malalaking sindikato. Pwede yan mag-hire ng malalaking abogado, mabibigat ng gagaling abogado. So mas takot pa yung police gamitin yung nagiging hindi nagiging weapon of the police, nagiging weapon ng terorista against sa police, yung batas na yan. Sir, meron pa po ba? O yun lang yung tingin yung pinakamalaking hindrance sa police? Yun. Ano pa ba? Pero
ang isang frustration namin talaga rin sa pulis, yung a crime has been committed, na-commit yung crime, hinabol yung kriminal, habulan, umabot na ng 3 days, 4 days, 5 days, 1 week na paghahanap sa kriminal. Huli mo ngayon ang kriminal. Pagkahuli mo sa kriminal, positively identified by the victim, by the witness, na siya talaga ang pumatay, ganon. Pagdating sa piskal, sabihin ng piskal, sir, regular filing na lang yan. Hindi yan pwede inquest. Regular filing lang. So, ibig sabihin, regular filing, i-file mo yung kaso. After that, wala ka nang hold sa suspect. Bitawan mo na. Free. As a bird sila. So, kung terorista yun, balik lang yun doon sa kampo ng mga terorista, gagawa na naman ng krimen. Kasi, regular filing ko, no? Bawal to. Arbitrary detention daw yung gagawin mo na continuous mo na i-detain yung tao na hindi naman na-inquest through inquest proceedings, di ba? So, yung mga ganun, mga frustration ng police. So sir, follow up, going back dun sa Human Security Act, sabi nyo nga parang mahina yung ating batas kontra terrorism. So, supportive ho kayo at it's about time na ma-approve na ho yung proposal ni na Senator Ping Lacson and Senate President Soto na naghahangad nga po na mabigyan ng dagdag na ngipin yung Human Security Act. Yun, dapat fully supportive ako doon. Dapat talaga. Lalo na ngayon. Lalo ngayon. Meron na tayong first confirmed suicide bomber na Pilipino. Eh noon, palagi natin sinasabi, never pa nangyayari sa Pilipinas yan. Pag mayroong suicide bombing incident sa Pilipinas, palagi ang suspect, ang bomber is a foreigner. Ngayon, Pilipino na talaga. Noon, sasabi naman natin, darating yung panahon na yan. Dahil yung indoctrination ng mga bata, maliliit pa lang, lalo-lalo na yung mga anak ng Abu Sayyaf na at their early age nila, na orphan sila ng kanilang Abu Sayyaf na father. Kinukuha yan ng mga leader ng Abu Sayyaf at very early yung indoctrination sa kanila, yung radicalization. Ngayon, lumaki na, yun na, pwede na mag-suicide bomber. So, dapat talagang dagyan ng pangil yung ating Human Security Act. So sir, may the same proposed bill ka ba na i-file sa Senate? Meron ako siguro sa second 10. Kasi yung mga expert na pinaghihingan ko pa ng mga opinion, ongoing pa yung aming usapan. Okay, She and then Joyce. She from ABS-CBN. Sir, good morning. Sir, opo. Sir, balikan ko lang yung tanong ni Mean. Kung kayo yung tatanungin bilang chairman ng Committee on Public Order, ano yung mga magiging barometer nyo bago magpatawag ng hearing? Para maiwasan yung naranasan nyo before. Para hindi epal-epal lang sa... Kung may sensational crime, may mga sensational na talagang very clear na may malaking pagkukulang o malaking pang-aabuso na ginawa ng ating state agents, that should compel me to conduct a hearing. Pero yung nakaprogram na sabihin natin, I have to inquire on the status of our war on drugs. I can make it anytime. Para updated naman ako. Sir, yung sabi nyo nga kanina, yung parang subjective, para sabihin mo na successful yung war on drugs, ganyan-ganyan. Pero si Presidente, months ago or weeks ago, sinabi na rin niya na talagang hindi ko kayang i-resolve, tapos parang somehow,
ina-admit niya yung failure nung campaign na sana pinoproject niya. Tapos recently, di po ba, may nagkakaroon talaga ng collateral damage kagaya dun sa 3-year-old, no? Ano sa tingin niyo, bakit nagkakaroon ng mga ganitong mga incidents at saka yung perception din mismo ni Presidente? We are living in an imperfect world. Kung perfect sana lahat, walang magkakamali. Pero marami tayong imperfections. So kaya nangyayari yan. So, ano dapat i-improve doon, sir, ng arresting authorities natin, especially during operations? Ano ko masyadong alam yung nangyari sa 3-year-old yung sasabi nyo? Paano ba nangyari yan? Nabaril. Oo. Pero may namatay din pulis. Gumanti ng putok yung... Kiniklaim ng police, ito sa legitimate operation, gumanti lang sila nung pumutok na una yung suspect and then parang natamaan lang yung bata. Pero yung kiniklaim naman ng pamilya, wala naman at all incident na shooting, parang ang pumutok lang yung police. Ganun yung talaga yan palagi. Na kiniklaim palagi ng namatayan na walang... paano na, bakit may namatay na pulis? May namatay ba kayo na pulis? Oh, paano namatay yung pulis? Binaril niya sarili niya. Ano? Don't you think yung ganong insidente wouldn't warrant an investigation from the Senate? Pwede. Sir? Pwede. Mhm. Para nga, in aid of legislation, Mhm. hopefully we can legislate some amendments or improvements sa batas para maiwasan na yung mga ganong pangyayari. Tingnan natin. Sir? Ano, gagawa ba tayo ng batas na pag malaman mo na may bata sa loob, huwag kang pumasok. Kaya baka matamaan yung bata. Ha? Rules of engagement. Talaga i-secure mo lahat ng walang collateral damage talaga. Pero sabi ko, imperfect world tayo, hindi mo pwedeng sino bang gusto? Ikaw ba, pulis ka, gusto mo may bata matamaan? Never. Kasi ikaw may anak ka rin. Hindi mo gusto may mangyari na ganun. Pero shit happens. During operations, shit happens. So, sir, yun ba yung naging problema dun sa Oplan Tokhang na in-implement during your time? Di ba may mga allegation ng abuses, EGK? Aminin ko sa inyo, merong nangyayari na talagang in the course of operations, yung honest to goodness na talagang naging collateral damage yun. Dahil nga, hindi nga perfect yung ating operating environment, yung ating operational environment. Pero meron din talagang ginawang talagang sinadya. Di ba? Alam mo natin yung mga kaso na sinadya and they are no facing cases. So, may dapat... Kinasuhan yun. May dapat bang ayusin sa rules of engagement? May sa tingin niyo, sir? Pag-aralan natin dahil hindi lang naman nangyayari yan dito sa atin. Mhm. Marami pa rin nangyayari na gano'n sa ibang bansa. Kahit na mga perfect na yung kanilang ginagawa, pero sige lang, pag-aralan natin. We'll not stop inquiring. At saka will not stop looking for something na mag-improve sa ating sa ating sitwasyon. Okay, follow-up siya before Joyce. Sir, sabi niyo nga kanina parang natatakot yung mga karamihan ng mga pulis, mga investigador na magkaso ng maayos. Every time na hanggang ngayon, senador na kayo, every time na may mga nakakasuhan na pulis o kaya na irereklamo sa CHR, ano yung thoughts na naglalaro sa isip nyo bilang dating PNP chief? Naawa ako sa pulis. Lalo na yung pulis na nagtatrabaho lang. Na honest to goodness yung ginagawa niya. Tapos niya, sa in line of duty, nagkakaso siya. Lalo na pag wala siya matanggap na assistance coming from the government. Kami, very lucky lang kami kasi nung pulis kami sa Davao, lahat ng kaso namin talagang hindi kami niiwanan ni Presidente nung mayor pa siya.
tumutulong talaga siya ng legal assistance. Pero what about yung ibang pulis na pinabayaan lang after magkakaso? Kawawa talaga. Pero kung may pang-abuse yung ginawa nila, then they have to face the music. Talagang sagutin nila yan. Well, pang-abuse yung ginawa nila eh. Pero yung totohanan talaga na trabaho, alam nyo, I've been there, done that, and suffered a lot sa pagdating sa ganyang trabaho. Eh, kawawa talaga. Kawawa talaga. Wala bang legal assistance pag nakakasuhan? Ngayon lang, na presidente na si President Duterte. Paalam po, pag may kaso ka na gano'n, punta ka sa Malacanang, hingi ka ng assistance. At tinutulungan naman. Tinutulungan naman, marami namang kaso na gano'n, tinutulungan. Pero before, wala talaga. Buntot mo, hila mo. Kaya gano'n na lang yung pulis noon ka talawan. Takot magkakaso dahil hindi ka na ma-promote. Suspendido ka, wala kang sweldo. So ayun, yun ang mga predicament ng pulis noon. Sir, sabi niyo, instead of criticizing the president, supportahan na lang para ma-achieve niya yung kanya mga promises like itong sa illegal drugs. So, isa sa suporta ninyo, yung proposed bill nyo na magkaroon na ng death penalty sa mga high-level drug traffickers. Yes, oo. So, yun ang sa tingin nyo, makatutulong kay Presidente. Malaking tulong po yun dahil ito nga, wala nga, sabi ko sa inyo, nung Director General ako ng Bucor, tinanong ko yung mga convicted ng mga drug traffickers doon sa loob ng Bilibid. Bakit sila? Paborito ng Pilipinas na dalhan ng Cebu. Yung sagot naman nila, because you don't have death penalty here in the Philippines. Kaya, paborito ng dumping ground yung Pilipinas sa illegal drugs. So sabi ko, yun pala. So, gawin natin death penalty para matakot na sila maghakot ng drugs dito. Tingnan natin. Lalo na pag matuloy yung gusto ko na death by firing squad na gawin public, pakita sa publiko na talagang binaril yan dahil nga drug trafficker yan. Tingnan natin kung magsige pa sila hakot ng Cebu dito sa ating bansa. But sir, how will you convince your colleagues and the anti-death penalty sector na supportahan mo yung proposal na yon? Kaya nga, yung aking version ng death penalty is limited only to drug trafficking. Dahil alam natin during the previous Congress, hindi yan nakapasa sa Senate dahil nga maraming nag-uupos. Isa na dun sa position nila na yung death penalty is parang anti-for measure dahil nga ang talagang nabibigay daw yung mga mahirap lang dahil walang panggasto sa depensa nila sa kanilang kaso. So, tingnan ko, ito namang wala namang drug trafficker na pobre. Mga big time na ito, mga drug trafficker na ito. So, I expect lesser opposition from my colleagues dito sa Senate dahil nga hindi man ito mahirap, hindi man ito small time, mga big time itong bibitayin natin. So, sana, supportahan nila ako. At doon naman sa church, na mga pro-life, na ayaw talaga ng death penalty, remember, lahat naman tayo sumusunod sa Biblia. Yung nasa Biblia man yung death penalty na yan. You refer to the Old Testament and the New Testament, nakasabi man doon about death penalty. Mga verses doon about death penalty. So, yun lang. Sana maintindihan ng church yung aking version. Drug trafficking naman ito aking version. Hindi naman covering all the heinous crimes like rape, murder, plunder, ano pa. Ako, wala lang. Itong pinaka-urgent lang na issue na ma-address talaga itong drug trafficking dahil kahit ang dami nang namatay, ang dami nang nahuli, ang dami nang nag-surrender sa ating war on drugs, hindi pa rin, meron pa rin nakakapasok na Cebu. Wala silang takot talaga. So sir, ipa-file yan today? Ipa-file today? Yes, papayal yan today. Kasama, naka-incorporate yung firing squad as a mode of execution? Wala. Ikuha lang namin muna doon sa implementing agency na maggagawa ng IRR kung gusto nila. Na gano'n din. Pag-usapan lang sa IRR yan. Okay. Joyce,
And then Cecil, and then Macon. Hi sir, good morning. Sir, since pet bill nyo itong death penalty, are you willing to sponsor this measure? Kayo mismo ang tatayo sa plenaryo para depensahan ito, sir? Yes, ako mismo. Mm-mm. Kayo na mismo. Sir, yung sinabi nyo na partner nyo, si Senator Bongo, yung final niya kasing death penalty, may kasamang plunder. What's your position on that? Willing ka ba, sir, na isama ang plunder sa version nyo, sir? Takot ako, baka hindi na naman makalusot yan pag ganun. Isama ang plunder. Kasi maraming would-be plunderers na kuan eh. Mahirapan tayo. Sana unahin ko muna yung aking version. Then later na pag pumasa yan, para bang breaking it to me gently. Gently, para inahin mo na yung drug trafficking, then later yung iba na namang forms of heinous crimes, pati yung plunder. Kasi kung biglain mo kagad lahat, i-wholesale mo, bang, bigla yan sila. Wala na naman, hindi naman makalusot. Dama yung aking drugs, yung aking trafficking, hindi makalusot. Dahil nga, inisa mo winan-count mo lahat. Dandahan lang, installment basis lang muna tayo. Installment para getting used to it. Oo. Pero alam nyo na ultimately, in the end, yun talagang habol natin. Pati mga plunderer yan, isama natin yan para mahinto na itong corruption sa ating bansa. Pero unahin Lahat mo naman tayo gusto eh. Pero ang problema lang, ang opposition, mag-oppose. Malakas ang opposition ng bill na yan. Sigurado ako. Bakit, sir? Ha? Bakit po? Hindi. Tinatanong niyo ba kung bakit? Alam naman niyo. Sir, may mga admin senator din na di ba? May mga admin senator din na against death penalty. Meron, alam ko Hindi lang meron. opposition. Pero pag sabihin ko, pag makita lang yung version ko na pure drug trafficking lang, alam mo, maraming mabibitay dito. Yung mga insik na nagtatraffic talaga dito. Pero hindi naman limitado sa mga insik, kundi lahat ng Pilipino na involved sa trafficking. Like for example, yung taga-custom na mag-facilitate na pagpasok ng drugs dito. Kasama yan. He is involved in a conspiracy to commit trafficking. So, dapat kasama sa death penalty yung taga-custom na magpapalusot ng shabu dito sa ating bansa. Pero yung nga, hindi mahirap. Mayayaman yung tatamaan dyan. So, medyo magaan siguro sa kanila. Kasi ang palaging kuhan dyan, anti-poor na bill, anti-poor. Hindi na yan, anti-poor yan. Anti-big time yan. Dahil big time naman yung mga drug trafficker. Sir, binanggit nyo rin po kanina na kapag kayo nagpatawag, irerespeto nyo yung mga resource persons. Yes. Kapag kayo nagpatawag. Sir, bakit po? Did you feel disrespected nung kayo po yung humarap dito sa Senado Yes. natin? Bakit po, sir? I will not delve into the details, basta that's my opinion. Bakit po, sir, masama pa rin yung loob nyo hanggang ngayon? Isipin mo, iyak ka dyan sa Senado. Ang daming tao, buong Pilipinas, buong mundo nakakita. Hindi yung kay Mig Subiria na naiyak ako. Dahil personal reaction ko yun na talagang napaiyak ako dahil nga parang feeling ko I'm alone in this battle. Para bang sino? Who can I turn to when nobody loves me? Ano yun? Nobody needs me. Wala na akong mapunta dahil yung panahon mo yung kay Espinido na siya nang kinuha ko, kinuha ko siya from somewhere, nilagay ko doon para upakan niya yung problema sa drugs doon sa Leyte. Lumabas sa bibig nung drug lord na tumatanggapin doon siya ng pera, ganon. So parang nabigla ako, na-shock ako, kaya sabi ko, sino na pagkatiwalaan ko? Wala na, ako na lang mag-isa dito. Wala na akong kakampi. Kaya naiyak ako doon. Yun. Pero later naman, nag-retract naman yun si Kerwin Espinosa na sir, nasabi ko lang yun. Totoo talaga sir, na sinabi ko lang yun dahil masama ang loob ko dahil namatay yung father ko. Pero actually, hindi man talaga tumatanggap ng pera yan si Espinido sir. Kahit ino-operan ko yan, tinitext ko sir. May 300,000 ako dito sir, baka may kailangan ka dyang gastusan. Ang sagot doon ni Espinido sa kanya, versikulo 10,
ano ba itong mga Bible verses na ang sinasagot eh. So, lumuwag yung kalooban ko. Pero tapos na, nung umiyak na ako, nakaiyak na ako. So pakiramdam niyo, sir, napahiya kayo. Ha? Napahiya kayo nung time. Saan? Pakiramdam niyo po. Saan? Nung naiyak kayo, pakiramdam niyo napahiya kayo kaya Ay, yung pangalawang iyak ko. Yung pangalawang iyak. Hindi, ang iyak ko doon sa pangalawang, unang iyak, malungkot. Yung pangalawang iyak ko, galit. Galit na ayaw pakinggan yung sinasabi ko na para bang you don't have the right to say something. My word is correct, your word is mistake, your word is wrong. Kami lang ang tama dito dahil kami ang senador. Parang gano'n. Andito pa ba yung nagpayak sa inyo, sir, o wala na? Ha? Ano? Makakasama niyo pa ba yung nagpayak sa inyo? Hindi Andito, sa awa ng Diyos. Andiyan pa rin. Bahala na kayo. Bahala na kayo. Basta, I would like to forget those kwan. Pero paano yun, sir? Kasi one of these days, makakasama nyo sa hearing yung senator na once in your life, nagpaiyak sa inyo. Okay lang. Okay lang. Hindi naman ako mabigat na kwan. Magiging At professional. pakita ko sa kanya na this is how I treat a resource person. Because I have suffered. I don't want other person to suffer the same fate. Para bang porque andyan ka na, senador ka na, you have the right to hindi mo pakinggan yung tao, i-insist mo yung sarili mong sabihin na basta. Paano yun, sir? So, pag Next question. Okay, siya and Cecil. Okay, siya. nagsisigaw yung senador na kasama nyo, mag-walk out kayo. Ay, hindi. Dadala ko ng tubig. Inom ko muna. Deep breathing. Para, pwede mo na kami senador ngayon. Pwede ko siya lapitan, ganunin ko. Deep breathing ka para huwag masyado mainit ang ulo. Iko-comfort nyo. Iko-comfort ko. Hindi yung gagatungan ko, sige, pait, sige, magalit ka. Hindi. Kung dapat naman talaga magalit, kung halimbawa magkakaroon ka rin ng resource speaker na salbahe, it's normal lang yan na mag-react yung senador. Yung senador na nagtatanong. Kailangan talaga rin niyang ipakita yung authority over doon sa resource person na yun dahil siya ang nagpe-preside. So, ipakita mo, pero hindi to the extent na. Okay, Cecil, Macon, and then Badet? Ano na? Cecil. But also as a senator, kasi sabi niya yung mga civilian. So, how would you balance yung pong police rights of the police and the rights of the civilian when crafting a law? Importante yung rights ng civilian. Pero, itong police naman, may equal rights naman sila. So, kaya nga magandang mabalance mo yan na hindi ka one-sided. Di ba? Dapat hindi ka one-sided sa pag-craft ng batas. Tingnan mo rin both sides para pareho naman tayo tao. Pareho naman tayong masasaktan. Pareho naman tayong magsasuffer. Kaya dapat balance. Opo. Sir, yung sa death penalty lang, di ba knowing yung mga Chinese, marami silang pera, they can hire high caliber lawyers to defend themselves. So, dun sa sinasabi nila na sa justice system yung problema, ano po yung sa tingin nating legislation that would address this kind of concerns? Bitayan rin natin yung judge na acquit in exchange of something. Dapat meron din batas sa ganun, di ba? Kapag mahuli ka, ikaw judge, inakwit mo yung dahil nakatanggap ka, dapat mananagot rin yan. Pero daming problema ang Pilipinas, ano? Kakapasok ko pa lang, wala pang nasisyon eh. Bigat na problema na hinarap ko.
Kaya nga dapat meron ka ng ano, parang prelude dun sa actual work. Pero nag-iingat na yan. May internet cleansing man din siguro ng judiciary. I hope may ganun sila kaseryoso as seryoso sa ginagawa ng PNP na ilinis yung ranks nila. Alam naman nila, yung iba aminado naman na meron talaga ring, meron nga silang sinususpende, meron nga silang pinatalsik, di ba? Tinatanggal. So sana tuloy-tuloy yung kanilang cleansing process sa judiciary. Okay, Macon, and then Badet. And then Nympha. Macon Yes, Araneta from Manila Standard. Yes po, good morning, Senator. Macon, Maria Concepcion. Maria, yeah. Putin, galing ko no. Maria Concepcion. Kuha ko kagad. Maria Concepcion Immaculate. May immaculate conception pa sa... Ha? Hindi ako natawa dahil gusto kong sabihin na pangalan niya ng girlfriend ko noon. Ay! Na-misis nyo na ngayon? Hindi. Hindi. Hindi ko natuluyan. Ay, Ang hindi pangalan natin. ng girlfriend ko yan. Okay, go ahead, Macon. Yung first question ko is, since you would be filing a bill on the restoration of death penalty and it is confined only to, as of this time, illegal drug traffickers. So is this your personal stand or are you just echoing the stand of the president? Because this is in consonance with his war against illegal drugs. Combination of both. Gusto natin suportahan ang presidente sa kanyang war on drugs at may personal experience din. Kaya ako nag-insist dyan dahil personally nakausap ko yung mga konbiktadong drug lord doon sa loob ng Bilibid. Sila pa mismo nagsabi, Sir, pwede ka makausap ng personal dito lang banda sa gilid ng CR. Huwag dyan nakikinig yung kasamahan ko. Sabi ng isang drug lord na Chinese. Sabi ko, sige, ano ba? Sir, alam mo, gusto mo talagang matapos yung trafficking ng shabu dito sa Pilipinas? Pabitay mo yung mga drug traffickers. Sabi ko, magaling ka lang mag-suggest ng ganong penalty, no? Dahil alam mo, ang batas hindi retroactive, no? Hindi retroactive. Hindi sila mabitay dahil konbiktado na sila, di ba? Sir, sabi na, totoo lang, sir. Ako in-check ako. Pero nakapangasawa ako ng Pilipina. May mga anak na rin ako na Pilipino. Kaya sa sitwasyon ngayon, hindi talaga mahinto yan pag hindi nyo ipabitay ang mga drug traffickers na yan. Isipin mo yung isang drug lord na nahuli doon sa Quezon City, sinampal na ni Bistik, sinampal na doon sa loob ng kotse, katingin niya nakangisi lang, dahil alam niya, sige, okay lang. Pag simula ng kaso dito, kayang-kaya kong i-bail out yung sarili ko. Yan yung iniisip ng incheck na yun eh. Kahit na galit na si Mayor Bistik noon, sinampal na siya, binatuka na. Ganun yan. Ganun sila ka-bold and daring. Dahil alam nilang hindi sila mabibitay at malaki ang tsansa na makukurap nila ang police, makukurap nila ang prosecution, makukurap nila ang judge. At kahit na makonbikto sila, kaya nilang kurapin yung Bureau of Corrections na habang nagsiserve ng sentence. Yun yung ganun sila katapang. So are you absolutely, Senator? Up. Ayan. So, sorry. Gusto niya nakatingin kayo sa kanya. Kunakon, sige. So are you absolutely convinced that this will be a deterrent to the illicit drug trade or it would just complement the operation? Well, nakikita ko malaking deterrent ito. Coming from the drug lord themselves, sabi nila, sir, hindi ako matapang na magganyan kung babibitay ako. Deterrence talaga yan. Tingnan natin, sampulan natin, firing squad natin dyan sa Luneta. Tingnan natin kung maghakot pa sila ng shabu dito sa atin pag makita nila. Pabalita natin ang gusto. Yan mangyari sa inyo kung kayo insisting na mag-traffic ng drugs sa Pilipinas. Okay, last, Macon. Last question po.
So what then would happen to the yung second protocol option? Kasi yung Philippines is a signatory to this international agreement, and there is no denunciation clause in that treaty that the any country who is a signatory to that pact is cannot there's a guarantee that it would no longer go back, or it would no longer restore the capital punishment. Sino yan? Ano yung, ako pasensya na kayo ha. Ignorant ako dyan sa pact na yan, sa treaty na yan. Sige nga, ano, paano sinabi? Kasi we have this, the Philippines is one of the signatories to this international agreement, the second protocol option. Ba yun? Yeah, second optional protocol. And it was stated there na the moment na signatory ang isang bansa ron, it can no longer get out of the of that pact. Wow, bigat naman ng pact And na yan. there's no denunciation clause. So there's a guarantee na permanent na yon. Hindi na pwedeng balikan, or death penalty in a particular country can no longer be restored. Sigurado ka? Po. Ha? Yes po. Tingnan natin. Oo. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Sige So, po. just in case, papayag yung mga kasamahan ko sa Senado na talagang balik ang death penalty dyan. Ano magagawa nila ngayon? Anong gagawin nila? Ano anong sanction magiging sanction na sa atin? Yeah, that's why I'm asking what will happen. Yung nga, para rin tinatanong mo na sinabi ng International Court of Arbitration na West Philippine Sea rightfully belongs to the Philippines. Nasabi nila. Pero, ayaw naman umalis ng China. So, anong sanksyon ngayon ng China? Oh, sino mag-i-impose ng sanksyon? Parang ganun yun. Agreement, we're bound. Ano bang term? We're bound, we're binded by that agreement. Then, in case of infraction or ano yan, yung hindi pagsunod sa agreement na yan, what will happen? Ha? So, doon, hindi na tayo pwedeng kumalas. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako kung paano natin i-resolve yan. Halimbawa nga, granting papayag yung mga senador na ibalik ang death penalty. What will happen next? They will condemn us to high heavens. Ano ba? Hindi ko alam kung anong gawin nila sa atin. Magkakaroon sila ng economic blockade na hindi na papasukin yung mga anong repercussions. Pero sir, hindi kayo aware doon sa sinasabi na Hindi protocol ko, na yun? presensya ka na. I must admit, I am ignorant as far as that pact is concerned. Ha? Okay. Pag-aralan natin, pag-aralan ko. Ha? Okay, Badet. Sir, And then yun. sir, ibang topic po. Sir, may report po yung Pentagon na yung China nag-conduct ng missile testing sa South China Sea. Dapat ba ang bansa natin, ang gobyerno natin, maalarma sa ginawa ng China po? South China Sea. Yes, sir. Missile testing po. Anong part ng South China Sea? Yung sa atin? Pasok sa atin? Sir, basta Pasok sa ating, within South China sa ating exclusive economic zone? Hindi naman, sir. Sa labas? Okay. Sa labas? Sir, kagabi po, sabi ni Ambassador, US Ambassador Sung Kim, dapat daw po yung mga countries, they should refrain from making provocative actions and sumunod sa Sinong sabi? Yung si Ambassador Kim po. kagabi, Ambassador US Kim. Ambassador. Hindi, tulungan nila tayo para hindi mag-provoke sa atin ang China. Kung makipagira din ng China, di dapat nandyan sila. Mamaya, tayo lang makipagira, tapos hindi sila susuporta. Patay tayo, tapos tayo. Tunaw ang Pilipinas. Pero sir, walang violation yon yung ginawa ng China. Hindi ba yung pagpaparamdam na naman ng kanilang pagiging superpower? I am not
foreign policy expert, ang tanong tayo kung ano yung kung nagtitesting sila doon sa kanilang lugar, pwede ba nating ipotest? Tingnan natin, pag-aralan natin. Follow up ba that? Wala. Ha? Eunice? Pasensya ka na, wala ka makuha sa akin dahil honest man ako eh. Okay. Pag hindi ko alam, sabihin ko talaga sa'yo, hindi ko po alam yan. Hindi po ako hindi po ako marunong-runungan dito na magaling ako porque senador na ako. I know everything. Lahat, alam ko po yan. Senador ako eh. Kaya nga panindigan ko ito, alam ko yan lahat. Pero honest lang ako, hindi ko po yan alam. Magtanong tayo sa mga expert. Okay. Eunice, Channel Sir, 4. good morning po. Sir, about the recent bombing in Sulu, now that you're senator na, sir, 3 times na nangyari yon despite of the martial law in Mindanao, would you recommend martial law extension? Well, it's not for me to recommend. Dapat yung mga security forces ang mag-recommend. Tingnan natin. Pero ako, I'm from Mindanao. I have talked to all the people in Mindanao. Hindi naman all, kundi karamihan sa mga tao ng Mindanao. Alam mo, kumusta kayong Marcelo dito? Kumusta? Sir, hindi mo namin ramdam. Para mang normal lang rin. Wala pa rin. Yun man ang sabi ng mga tao doon. Pero alam mo kasi, with Marcelo in place, lamang ang ating security forces dyan. Lamang ang ating security forces. Lamang. May upper hand tayo against the terrorist. Sir, follow up lang po. Sir, kanina na-mention, nung isa recent speech ni Pangulo na-mention diyan na nabigay niya na lahat sa PNP and AFP, wala siyang tinanggihan. Sir, as member of, as a mayor, sir, meron ba kayong natutunugan na meron bang mga dissatisfaction kay PRRD? Sa AFP at saka sa PNP, super wala akong namumonitor. Dissatisfaction coming from yung mga kuha niya, yung mga tawag niyan, yung mga anong term niyan? Yung mga kuan ba, yung mga detractors, those people who want him to fail. Yung gusto niya talaga na from day one pa lang, hindi na type si Presidente dahil hindi lang mahawakan sa liig, hindi lang mahawakan sa ilong, gustong-gusto na talaga lang mag-fail yung ating Pangulo. Yan yung mga tao niyan, gumagawa ng mga diskarte. Pero magsabihin mo from the AFP, from the police, ako, I can speak in behalf of the PNP. Masayang-masaya ang kapulisan sa ginagawa ng ating Pangulo. Pero yung sa AFP, wala rin ako namomonitor na dissatisfaction. Pero ay naman ganun ka-confident si Presidente dahil alam naman niya na ba't kung sino man gustong magpapabagsak sa kanya cannot get the support from the military and the police. But sir, why the President is always appealing AFP and PNP to avoid coup d'etat? Dahil kausapin na lang daw siya at ibibigay na lang daw niya yung kapangyarihan niya sa military. In worst case scenario talaga na darating at hahantong tayo sa ganong punto, si Presidente naman ayaw niya ng magkasakitan pa. Ayaw niya na may madadamay pa ng mga sibilyan pag nagkaputukan. Sabi niya, kausapin na niyo ako pag ayaw niyo sa akin. At I will peacefully step down. Yun ang kanyang assurance. Para wala nang madamay na mga inosente. Wala nang putukan, wala nang gulo. So sabihan niyo ako kung ayaw na niyo. Wala namang magsasabi sa kanya dahil masaya naman yung AFP at saka PNP sa kanya. So yung ganung appeal, it doesn't mean na may nasisense ang Presidente na may threat na mag-kudeta. From the PNP or from the AFP, wala siguro siyang nasisense. Nasisense lang niya, galing from doon sa mga detractors niya na nagsusumikap na mapapagsak siya. Yun lang yung nasisense niya. Sir, last Okay, na po. last Eunice. Sir, and then last lang po. Would you recommend amendment ng National Defense Act considering the geopolitical situation sa West Philippine Sea now? Anong klaseng amendment? About po dun sa sitwasyon na nangyayari recently ngayon sa West Philippine Sea.
Ay, kahit anong amendment na gagawin natin dyan sa batas na yan, kung wala tayong capability na makipaghira, ano ba, dapat pa, hindi ko pa masyado na dumating sa akin. Ang sa akin ay palakasin yung ating military para just in case worst comes to worst, meron tayong panglaban. Dapat palakasin natin. At yung ating mga mamamayan dapat ready to help our regular forces in times of emergency. Kaya gusto kong ibalik ang ROTC para yung mga kabataan natin prepared to fight and be heroes, be patriots of this country when the time will come. Dapat ready, handa. Yung ibang kabataan natin, puro lang yaw-yaw dyan na bakit hindi tayo magkipaghira sa China? Ayaw naman mag-enroll lang ng ROTC. Ano pang laban nila? Yung keyboard, yung computer. Hindi man computer games ang gira. Hindi man computer games. So dapat prepared sila militarily. Pag dumating ang panahon, dumating ang araw. Lahat tayo. Everybody wants to die for our country. Alam ko, being a Filipino, it's your honor to die for your country. Kaya dapat prepared tayo. Hindi yung mamatay lang tayo na walang kalaban-laban. Dapat mamatay tayo na we will die fighting. Hindi yung mamatay na lang tayo na hindi nakalaban dahil hindi marunong humawak ng baril, hindi marunong magmarcha, hindi marunong mag-about face, mag-forward march. Dapat ihanda natin ang kabataan. Kaya kasama yan sa aking 10 priority bills, yung pagbabalik ng ROTC. Okay. Nympha. Sir. Morning, sir. Kita. Opo. Sir, si Presidente sinabi na niya na between wetting and drugs, a lesser evil po yung wetting. Sir, nung panahon niyo sa PNP, how did you take that word from the President? Kasi hindi namin masyado pong narinig yung campaign against wetting. And nung panahon niyo, ano po yung nangyari? At ngayon, how should the PNP take that word from the President? Well, istoryahan kita. Davao pa. Way back Davao. Pag kami nanghuli ng yung mga, alam mo na, yung pulis manghuli ng illegal gambling, yung aser ng lasto. Yung lasto. Cobrador, sir? Cobrador. Sa amin, tawag sa amin, aser yan eh. Lasto, hindi yung waiting. Lasto. Huli namin. Mga mother, meron pa mga lactating mothers, yung nagpapadidi sa kanilang mga anak. During their free time, umiikot yan. Nagpapataya. Ngayon, nahuli ng pulis. Iiyak yung mga nahuli. Pupunta kay barangay kapitan. Sir, tulungan nyo kami, sir, nga makapag-pensa. Ang kapitan, pupunta kay presidente, kay mayor natin pa. Mayor, sir, itong mga tao ko, kailangan ng pampiyansa. Tawagan ako ni mayor noon. Ano ba kayo? Kasakitan ng ulo ko dito, sige kay huli ng mga kuha na yan. Tapos ako ang magpapiyansa. Hindi marin niya matake na yung makulong yung babae doon na walang piyansa, yung anak nagsususo pa. So talagang by all means, bigyan niya ng pampiyansa dahil nahuli. So yun, sakit ang ulo niya, kapag pagalitan kami, ano kayo? Concentrate kayo dyan sa ibang krimen like drugs. Kasi itong mga tao na ito, kapag sige nyo hinuli, ang next option nito is magbibinta ng Cebu. Alam natin na mas mahal, mas malaki yung ROI nila sa Cebu. Mas malaki ang ROI nila sa Cebu, kaya lipat niya sa Cebu. Sige, tingnan nyo. Kaya, yung lasto, hindi gaanong pinapansin namin. Pagdating nung nag-PNP ako, mabuti na lang, gumawa ng luto. STL. Gumawa ng STL. So, nawala yung... Nawala. Meron pa ba? Meron pa Waiting. rin, sir. Kung meron pa sa, at least humina ang waiting dahil obligado yung pulis na hulihin yung waiting
para ma-promote itong STL na government-owned and operated na Yes, sir. Pero sir, na tingin sugal. niyo may kailangan pong legislation kasi as it is now, illegal pa rin naman po kahit na i-consider natin yung pong mga yung mga nag-STL, illegal pa rin sir, 'di ba? So Illegal, violation pa rin. STL, legal yung STL. No, I Yung- mean, yung yung wetting. sa wetting sir. Oh, illegal pa rin. May Oo. illegal pa rin. Oo. So, kahit na sabihin natin, i-consider natin, mahirap kawawa naman, illegal pa rin. Mm. In the same way na illegal pa rin yung illegal drugs. So, sir, tingin niyo may kailangan bang legislation or reform or anong dapat gawin ng PNP doon sa situation? Kasi when you tell them not to catch them, it's tantamount to telling them na let them violate the laws, diba? Para bang lesser Lesser evil na lang yung, alam mo, si Presidente palaging kuha niyan yung makipag-compromise sa lesser evil, wag lang yung talagang, kaysa naman makulong nga yung tao na mga kawawa, naawa siya. Pero, hindi man niya kinalimutan na illegal pa rin yan. Pero ito nga, illegal ito. Doon kayo concentrate sa itong mabigat na illegal, like drugs. Yan, pagbigyan lang niyo muna yan dahil nabubuhay. Alam niyo kasi, sa illegal gambling, maraming nabubuhay. Sa drugs, maraming namamatay. Kaya gusto ni siguro ng Presidente, mas maraming mabubuhay kaysa mas maraming mamamatay. Pero option ba yung legalization? Illegal pa rin yan. Pero Sir, about the legalization of wetting, option ba yun, sir? legalization of wetting, yun nga, ginawa yung offshoot na dyan yung ng STL lang na Tuloy pa rin yung PCSO, di ba? wetting. Oo. Para maligal yung mga na-involved sa wetting, pero meron pa rin insisting na magawa ng wetting. So, illegal pa rin yun sila. Implementation naman lang ang kuhan dyan, hindi na legislation. Implementation, sa executive department na yan. Paano implementar? Anyway, batas naman talaga na nag-outlaw sa wetting, di ba? Illegal. Thank you, sir. Mean, then Cecil, and then She. And then Macon. Sir, 20 cops from Rodriguez Rizal yung na-relieve dahil nga dun sa pagkakapatay dun sa bata na ginawang human shield ng tatay. Ulitin mo. 20 cops, 20 policemen po yung na-relieve na taga Rodriguez Rizal, sir, because dun sa pagkamatay ng 3-year-old kid na ginawang shield ng drug suspect. Sir, do you think tama lang na na-relieve sila? Kasi ang issue dito, ang claim ng police, ginawang human shield yung bata. Bakit pa nila pinaputokan, sir, yung drug suspect? Shield na nga yung, ginawa na nga shield yung bata. Hindi ba malinaw yun, sir, na may sabit yung mga police doon? Alam mo, madali lang natin sabihin na, kasi nasa labas tayo, di ba? Madali lang natin sabihin na mali ang police doon. Madali lang sabihin yan. Pero kung ikaw ang nasa sitwasyon na andun ka, nakipagbarilan ka, nakita mo na yung kasamahan mo, natumba na, tinamaan na ng baril ng suspect, judgment call mo yan eh. Sabihin mo, ayaw kong barilin yan dahil may bata na karga. Baka matamaan ang bata. Ganun sabihin mo. Pero naglalaro naman sa utak mo at the back of your mind, may hawak na baril yan. Tinamaan na yung kasama ko. Hintayin ko ba na akong tatamaan? So, judgment call kanya yan. Kung priority niya yung buhay ng bata na karga-karga ng ama o priority niya yung buhay niya na pwedeng mawala sa kanya kapag hindi niya neutralize yung ama na may hawak ng bata. And in the course, tinamaan yung bata. Sana, kahirap ka talaga ng buhay ng pulis. Mahirap. Pero, hindi ko sinasabi na dapat mamatay yung bata. No. Dapat talaga kung if you have the chance, if you have the opportunity na isave yung bata, by all means, gawin mo. Huwag mo talagang idama yung bata. Pero sir, kahit ang taas na ng sahod ng mga polis, marami pa rin bang mga gumawa ng kalokohan ngayon? Well, observe naman natin dyan sa patuloy na internal cleansing program ng PNP, meron pa silang nahuhuli, di ba? At least may nahuli pa rin. Kaysa naman wala nang mahuli dahil wala nang nanghuhuli. So hindi assurance yung mataas na sweldo? Hindi assurance. Kung nakakatulong lang yun na mabawasan. Na mabawasan yung kalukuhan.
nakakatulong pero hindi ang complete solution to the problem. Okay. Cecil, She, and then Macon. Sir Cecil, sa Philippine Star, what are the other parang 10 priority bills na ifa-file mo o na-file mo na? Yung summary lang po. Summary. Aside from death penalty, what else? Ano? Yung dati. Yung dati. Kahit lang sir yung mga title. Short. Title lang? Ayun. Yung death penalty, di ba? Death penalty for drug trafficking. Pangalawa, yung ROTC sa grades 11 and 12. Tapos pangatlo, yung inclusion of substance abuse prevention education in the K-12 curriculum, yung from drug education. At present daw, nasa grade 11 ata at saka 12 yun or 9 ba yun? 9. Meron ng drug education, yung health education, no? Yung health education na subject, meron na component doon about drug education. Doon mag-start sa grade 9. Ngayon, ang gusto natin, late na sa atin yung grade 9. Gusto ko gawing grade 4. Grade 4 pa lang yung bata, alam na niya. Para hindi siya mag-try. Grade 4 pa lang, meron ng education about drugs. Apo. Number 4. Number 4, an act regulating the use of government ambulances. Ang bang ambulansya imbes gamitin doon sa pasyente pag may emergency, wala magamit dahil ginagamit ni Mayor pamalingke. Ginagamit ni Mayor pag shopping or hinahatid si outing, nandoon, outing sa dagat. Wala magamit yung nung pasyente, ambulansya. Number 5. Number 5, Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995, yung legal assistance fund. Yung mga Magko-complement ito sa Department of OFW ni Senator Go? Yes, oo. Okay. Sana ikarga na ito doon. Pero sa akin lang talaga ito ko na yung financial assistance, legal assistance para sa mga migrant workers in distress abroad, mga nakakulong. Okay. Number 6. Number 6, police scholarships, qualified students in all barangay. Police scholarship. Yung police ang mag-aaral. Yung mga gusto maging police, bibigyan ng scholarship para makakuha tayo ng quality na police talaga na from the very start, love na nila yung pagiging police. Okay. Gusto talaga maging police. Hindi yung gusto ko maging engineer. Pag-graduate niya sa college, nag-board siya, naging civil engineer. No, sige siya, apply ng sweldo kasi gusto niya mag-engineer. Apply siya ng trabaho, hindi natanggap. Nakita niya may opening sa PNP na mas malaki ang sweldo ng PO1, naging times 2 na, doon pumunta sa PNP. So, nagiging second love na niya yung pagiging police. Ang first love niya is pagiging engineer. Okay. So, itong mga bata na ito, i-develop natin yung kung merong radicalization, yung mga abusayap sa mga extremist at a very young age, dapat meron rin tayong radicalization sa ating mga would-be police para talagang isapuso nila yung pagiging law enforcer. Okay, number 7. Number 7, establishing a crisis center for street children in every region of the Philippines, appropriating funds therefore and other purposes. Yung mga street children, ang mga bahay pag-asa, gano'n, no? Kukuliktahin yung mga bata na nakakalat sa kalsada, dalhin doon, pagdating doon, bitawan na naman, balik na naman sa kalsada, kinabukasan, kuliktahin na naman, balik na naman doon. Hindi, mas magaganda ang dito. Magaganda ang laman nito. Okay. Number 8. Number 8,
Barangay Community Peace and Order Council. Hindi po For wala the, parang BIPOC. Ngayon kasi, Barangay Community Peace and Order Council. Number 9, yung job training program for mature or older workers. Yung mga matatanda na pwede pa magtrabaho. Number 10, providing for security of tenure for all casual and contractual employee of the government who have rendered the prescribed years of service with the national government and local government units. So ito yung 10. Sir, last na, di ba you've been so loyal to the President? Ang ano daw, ang tanong doon na pang Miss Universe when is your loyalty to the President end and when your loyalty to the country begins? Sabi ko sabi nun? Si Kennedy ba o si Roosevelt? Hindi ko alam, basta narinig ko lang yan. My loyalty to the President ends when my loyalty to the country begins. Pero pag loyal ka sa President, sa country mo, loyal ka rin dapat sa Presidente because he is representing the country. Di ba? Pero, natotoo lang ito ha, klaruhin ko. Pero ngayon sinabi Loyalty, when it comes to loyalty, sabi ni Presidente sa akin, Bato, you are now a senator of the Republic of the Philippines. You are not a senator of Duterte. Kaya gawin mo ang dapat mong gawin bilang isang senador, hindi bilang isang bata-bata ni Duterte. Yan, very clear yung sabi niya. So he doesn't care kung darating ang punto na hindi na ako maging loyal sa kanya dahil inuuna ko yung taong bayan at yung ating bansa. Kasi siya naman, makabansa rin naman siya. But I don't think aabot tayo sa punto na yan with him as president. So, I don't think, I hope and I pray that will never happen. So ready kayo, sir, na mag-conduct ng inquiry ng mga issues against the administration? Yes, well, that's my job. Otherwise, I would be remiss in my job as a senator na hindi mag-inquire sa mga ganong mga malfeasance, misfeasance ng gobyerno. May willing tayo. Kaya nga tayo nandito. Okay, before siya, sir, fourth son na ni Presidente sa July 22, what do you want to hear from the President? Marami na ba siyang, sa tingin niyo, may pagmamalaki? Well, I want to hear from him na a bolder than ever. Ano ba pronounce siya? Feisty? Ha? Feisty. A more feisty leader. Dahil kung makikita natin na nagme-mellow down na siya, baka maglambot ang Pilipinas. Sana bolder pa rin siya. Ganun pa rin. Kung ano siya katapang noon, mas matapang pa siya dapat ngayon. Hindi siya dapat mag-mellow down because pag mag-mellow down siya, baka ma-misinterpret ng mga kalaban niya, nasa sign of weakness. Nagiging limdak na, hindi na. Sana, gusto kong makita na ganun pa rin Presidente. Palaban pa rin, up to the last drop of his blood, up to the last breath niya. Alam kong ganun yan siya, hindi siya magsusurrender. Sana hindi siya manghihina, hindi siya panghihinaan ng loob. Yan lang ang aking dasal. Tuloy pa rin ang laban. At saka sa baka isipin, may sakit talaga yung Presidente kung di na siya palaban. May sakit. Balik naman sa issue sa sakit. Tingnan ninyo kung may sakit ba siya. Makita man ninyo siya kung gaano siya kajali, gaano siya kalakas. Makita man ninyo. Otherwise, wala na yun. Kung may sakit yan, bedridden na yan. Pero wala siyang sakit. So wala hong illness talaga. As a long-time friend of the President, alam nyo, in good health condition. Wala, alam ko talaga, pareho kami ng sakit. Ano, sir? Pareho kami sakit, yung GERD. Yung GERD ba dito? Yung acid reflux. Pareho kami ng sakit. Sabi niya, that's the common disease of a totoong public servant. Stress. Dahil minsan kalimutan mo na kumain dahil nga pinapriority mo yung trabaho mo. Yun na lang ating
Pampagana. Siya. And then Mako and Amita. And then Laila. And then Amita. Sir, patanong lang to. Kasi kanina merong na-interview Congressman Fredinil Castro. Sinabi niya na parang kung talaga daw natatakbo si Congressman Pulong Duterte bilang speaker, dapat talaga si President Duterte naman tuparin yung pangako niya na magre-resign siya. Ano yung take nyo dito? Dapat ba mag-resign si Presidente kung tatakbo talaga si Congressman Duterte bilang Speaker of the House? Nasa kanya yan. Kung tutuparin niya o hindi, nasa kanya yan. Pero sa akin, bakit ka mag-resign? Ha? Kailangan ka pa namin? Kailangan ka pa ng bansa? Ang gusto mag-resign siguro, yung oposisyon, para sila naman ang kapalit. Ha? Ganun ang gusto nila. Mag-resign ka. You must be true to your words so that we can be true to our ambitions. Ganun ang gusto ng oposisyon. Pero yung word of honor daw kasi, sir. Word of honor. As I've said, bahala na sa presidente dyan. Hindi ko na problema yan. Problema na niya yan kung paano niya yan tutuparin yung kaya word of honor. Ha? Pwede naman yung bawiin. Pasensya na kayo. Nagdala lang yun. Ayaw ko talaga si Pulong maging House Speaker. Maging House Speaker. Pero naging House Speaker na. Anong gawin ko ito ngayon? Mag-resign ako. Kawawa. Masaya yung oposisyon. Hindi yun, sir, magde-diminish ng credibility ng presidente kung biglang bawi. Kasi It's how you look at it. It's how you look at it. Depende. Relative. Last na lang from my end. Sir, during the campaign, hindi ko alam kung natatandaan nyo, when we interviewed you, ang sabi nyo, nahihirapan kayo sa sistema, sa politika, kasi sabi nyo parang clown, kaway dito, kaway doon, kanta dito, kanta doon, nakukurot, etc. And then sabi nyo pa, di bale, matatapos din tong 90 days ng plastika na ito. Ano yung, eto pa rin ba yung perception nyo about politics, about public service? Kampanya. Yun ang perception ko noon sa kampanya. Kahit na pagod ka na, makipagplastikan ka, hindi ka pwede maging bugnutin. Ang ibig ko sabihin doon sa plastikan, pagod ka na gutom ka na, hihilain ka ng tao, sir, picture mo tayo. Alangan hindi ka mag-smile, sabihin, sir, smile, okay, smile. So, ganun ka, smile ka talaga. Kaya pagod ka na. So, yun ang ibig ko sabihin ng plastikan sa pamulitika. Hindi yung kahit na ano bang plastikan na ibang sinasabi, ibang ginagawa. Hindi ganun. Ang aking plastikan sinasabi yung pa-picture ka. Alam mo, doon sa Dipulog, nagsi-CR ako. Sa loob ng CR, pumasok mga babae, ang daming babae. Sir, bahala ka na, sir. Kubiran mo lang yung sayo, sir. Basta magpa-picture kami sayo. Sabi, ano ba ito? Nagsi-CR ako, humihingi ako. Sir, hindi namin isama yung hawak-hawak mo. Basta tumingin ka lang dito, pa-picture kami dahil kung maghintay kami sa labas, hindi na kami makapapicture sir. Ang dami naghintay din sa iyo sa labas. So, kahit na-imbierna ka, di ba? Kahit, ano ba ito? Private time ko na ito to be with myself and my organ to relieve myself. Tapos mapuputol pa yung ihi ko dahil magka-picture. Gano'n ka talaga. Sige. Gano'n na ibig ko sabihin plastikan. Hindi yung iba yung sinasabi, iba yung gagawin. Pero ngayong senador ka na, sir. Tapos na yung campaign. Well, ang gawin ko yung mga dapat kong gawin. Pwede pa rin magpa-picture sa CR. Oo. Yung mga fans. Sabihin, ikaw sir, naging senador ka lang, mayabang ka na, ayaw mo nang magpa-selfie dito sa loob ng CR. Kasi kung ka na kuno daw, protocol ka na. Wala ka dyan. Sige, kung gusto nyo, picture tayo. Ganun lang yun. Hindi ka magbago dapat. Hindi ka magbago. Kung sino ka, nung binuto ka nila, dapat ganun ka pa rin kung maging nanalo ka. Sabihin lang,
buto lang namin ang habol mo. Ngayon, nagbago ka na, hindi ka na malapitan. Mali yun. Okay? Anita. Anita. Ang kilala niyo sa nag-crami yan. Oo, kilala ko yan. Sir, sinabi niyo kanina na hindi kumpleto yung sa parang internal cleansing. Meron ba kayong ipapasang proposal, batas na para lalong matulungan yung PNP sa internal cleansing program nila? Ito. Yung mahirap kasi sa PNP, civilian in nature, hindi kagaya sa military na meron silang summary powers yung mga commander doon. Meron silang articles of war, yung military law nila. Sa amin, talaga dadaan ka sa lahat-lahat ng due process. Dapat, so, ito lang sa akin, yung sana makorek yung ginagawa, yung practice, the usual practice na dinismiss na yung police na yan dahil may kaso sa drugs o may kaso ng corruption or may kaso ng yung extortion. So, na-dismiss siya. After 3 years o 2 years, nung nawala na yung PNP na nag-dismiss sa kanya, yung mga officers na nag-imbestiga sa kanya, mag-a-appeal siya. Pag-appeal ngayon, na-reinstate siya bilang pulis. So, problema, pabalik-balik. Dapat, once na-dismiss ka na, hindi ka na makabalik dapat sa serbisyo. Yun sana ang gusto ko para yung mga eskalawag, hindi pabalik-balik, na-dismiss na. Hinihintay lang mawala si Bato. Pag-retire ni Bato, nag-apply ng reinstatement, nakabalik na naman. Dahil, yan ang problema. Sana, kailangan sila ng batas yan. Now, once you are dismissed from the service, hindi ka na makakabalik. Para hindi na magbalik-balik. Ipa-file mo, sir, plano mong mag-draft ng bill para doon? Plano ko yan. Kasama yan sa pinaplano ko. Okay, last 3 question kasi it's 12 o'clock na. Makwan. And then, asan si Joyce? Wala na. And then going back to Cecil. Kung na Makon, on mo. Yun. Hello. Kulang na kung yung Hello. tinga ko, nasira ito sa kakaputok ba? Yung medyo manipis na yung aking eardrum. Yes, sir. Senator, going back to the issue of death penalty, are you firm on your stand na firing squad dapat? As I've said, if I have my way, kung ako ang masunod, gusto ko firing squad. Pero alam ko marami mag-oppose niyan. Pero baka mamaya gugustuhin rin nila, sana. Pero I leave it up na lang doon sa IRR na ika-craft ng implementing agency. Kung ano, basta importante, death penalty. Okay. Mabitay ang dapat mabitay. Yes po. Last question, if ever na firing squad, would you prefer it sa Luneta Park or may iba kayong place on mind? Saan ba yung magiging public? Para makover ng media. Sabi nga nag-upos nga sa akin yung anak ko. Sabi nung anak ko, Dad, hindi mo maganda yung ganun, makita ng mga bata. Yung pinapatay. Sabi ko, anak, kaya nga meron tayong parental guidance. Dapat i-guide ng mga parents yung mga bata na manunood sa firing squad na yan dahil para mag-guide sila na hindi nga daw maganda makita ng mga bata, di ba? Pero, how can we send the message to the whole Philippine society na ganito dapat ang mangyayari? So, fear factor yung objective niyo, parang magkaroon ng fear factor, kaya... fear, deterrence, ganun, para hindi nga pamarisan. Yan ang gusto natin. Na So not necessarily in Luneta? Awan ko, saan ba banda pwede? Hanapan natin ang lugar yan. Saan? Pa? Ha? Luneta Park? Baka doon sa Bucor, malaki man yung sa Bilibid, di ba? Malaki yung ground sa Bilibid. Magawa tayo ng, kung mayroong facility doon for electric chair, yung silya elektrika, o may gas chamber ba doon?
Wala. Lethal injection. Lethal injection, na oh. Mayroong facility for lethal injection na nasira na dahil hindi na nagamit. Baka pwede tayo magawa doon ng firing squad range. Firing squad range. Oh. Oh, di ba? For firing squad range. Sir, sabi niyo magwo-work kayo as a team ni Senator Bongo. So, i-convince niyo ba siya na wag na muna isama yung plunder para lang makalusot na itong death penalty? Mag-usap kami. Sabi mo niya, mag-usap kami. Okay. Oh, mag-usap kami. Madali lang ang pag-usapan yan. Okay, Cecil. Sir, may concern lang yung ibang senador na interview ni Selly nung weekend. Sabi niya baka sobrang loyal ka kay Presidente. Baka pag may secret na pag-uusapan yung Senado, baka sabihin agad kay Presidente, so mako-compromise yung institusyon. Paano mo po i-handle yun? Thank you. Sino senador yun? Okay. Sabi mo ako para pag nag-uusap sila, hindi na ko lalapit. Kaya nga naman, nag-uusap si Tolentino, nag-uusap si Amy Marcos, o nag-uusap si Bongo, o si Cynthia Villar, hindi ako lalapit. Pakisali ko dahil mga kasamahan ko yan. Sabi mo sa kung sino para, ito takot ito na marinig ko yung sasabi nila. Hindi ako lalapit, sabi mo ako. Sir, may instance daw kasi na parang dapat secret lang among senators. Confidential within senators. There are Within cases. senators. Opo. Mga executive. So, hindi nyo ililik yun at Gentleman naman ako. Gentleman naman ako. Pag sinabi nila na atin-atin lang ito Bato, ha? Huwag itong, dapat hindi ito makarating kay Presidente. Kasi in line with our function as, in line with our mandate as members of the Senate, atin-atin lang talaga ito. Huwag nyo ilabas. Hindi naman siguro ako aabot na pagka-chief PNP kung ganun ako ka-traidor na pagkatao. Di ba? I will be true to my words. Pero ililik mo Sabi sa ko, amin. ha? Pero ililik mo sa amin. Hindi, oy. joke. Hindi, at amin-amin lang yun. Amin-amin Okay, lang. Joyce, meron ka pa ba? Okay na? So, no more? Salamat. Ay, sir, sabi pala ni Senator Amy, mukhang sa tingin niya, ikaw yung Ano? makakasundo rin niya dito sa Senate. Sabi Close ba? ba kayo ni Senator Amy Marcos? O naging close kayo during the campaign? Well, naging close kami during the campaign dahil I feel for her. Hindi. Totoo lang. Yung mga prejudice na natanggap niya, parang pareho rin sa mga prejudice na natanggap ko. Same. Siya, para bang hindi siya tinatanggap dahil anak siya ni Marcos, na kung ano yung kasalanan ng ama, dapat sa pananagutan ng anak. Parang ganon. So naawa ko sa kanya dahil gusto niya talaga na maganda naman ng record niya bilang gobernur ng Ilocos Norte. Bakit hindi niyo bigyan ng chance na maging senador? Parang naawa ko sa kanya dahil parang binubugbog na siya ng gusto. At the same sa akin naman na porque isang probinsyano ka, porque hindi ka magaling mag-English, porque police ka lang, para bang wala kang karapatan maging senador. Sabi na bubo ito na tao, hindi ito pwede maging senador. Kailangan maging senador yung mga matalino lang. Sorry kayo, ginawa ko number 5 ng taong bayan, pasensya kayo. Kaya I feel for her, pareho kami ng victims of prejudice. Naging close kayo. Kaya naging close kami. At mabait siya sa pagkatao. Baka sabihin yung maldita siya, mabait siya. Totoo lang. Napakabait, napaka-caring na kasama. Pag nakita niya ubo-ubo na ako, may dala rin siyang gamot na ubato. Panggamot sa ubo mo. So, totoo. Totoo na tao. Gusto ko yung ganun mga kasama. Parang barkada lang ba? Walang gap. Walang gap. Parang, so, magkakasundo kayo dito sa Senate, sir? sigurado. Magkasundo kami. Oh. Okay, with that, Thank you thank you very much, Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayun, sir. Today? Filed na. Filed na daw. Na-file na. Tayo ka na daw, sir. Sir, wag kang madadala sa Kapihan, sa susunod ulit. Uy, sus. Hindi tayo.
Sir, first time mo kasi, kaya mabait pa kami. Hindi, joke.